May nagmakbas mga doon. Mga bading. Alam ang kasakti ng bading. Marag laylaya ko ito yung baksason ba? Huwag ka na baba. Yata na. Okay na to. Okay. Ah, bay. Ha? Ah, yata na ka to. Baktas mo lagi. Bilang ko. Ay, kan. Bilangan. Bilang ko. Kapilo? Kuhan bilang sa gato. Ah, eskwela. Bigato. Ano, kitsa? Ano, masakit dito sa kanto. Kato lang tagaton. Ay, dali naman po sa bigas ko. Ay, sa mga ispilan sa buhok. Asa na dyan sa... Dire, tama. Okay, o unahan. Hindi ko speak ka. Tama kayo. Sige. Tama kayo. Sige. So yun mga buddy, hindi yung tatang natin sa yaha. Pero para sa yaha, dapat na nga ito o tatang. Diba pag yan, ay yung isulti, salamat. Hindi ko salamat mga buddy, pero para sa tuwa lang, bigay na kami naon. So ang kailangan katatang sa yaha, itakin lang natin.